Hello! What's up mga ka-adventures? Yeah! For today's video, magluluto po tayo ng ulam na malunggay na ginataan. So, simpleng ulam lang mga ka-adventures. So, papakita ko po sa inyo kung paano magluto sa simpleng tawag nito, yung sa kahoy lang. Kasi dito kami nagsasaing mga ka-adventures. Dito lang po kami nagsasaing sa kahoy. So, kakatapos lamang po magluto ng kanin. So, isusunod na po namin to ginataang malunggay. Ayan. Alright. Ayan, so shoutout po pala kay Timmy Boy, tsaka sa mga suporta sa aking YouTube channel, si Sir Algin. Shoutout sa iyo, Sir Algin, kay ano yun? Shoutout sa inyo dyan, kay Dominic at kay Mira. Shoutout sa iyo dyan. Salamat sa inyo sa suporta sa lahat ng katrabaho ko dyan dati sa Idoco. Alright. Kasi dati nag-sideline din ako dyan sa Idoco, mag-drive. Pero on ko lang naman. Yan, so nakikita nyo na ang apoy ng aking super kalan. Sako, pot holder daw sako. Ayan. So, pag nakikita nyo na pong nasusunog na yung kawali, sunog na. Ayan. Pangalawa po yung nagata. Yung pangalawang gunaw kasi yan eh. So, haluin po. Yan. Up. May gusto na yung paraluto. Siyempre. Yan. So, napakadaming apoy ng aking kahoy. So, mas masarap po pag sa kahoy ang mga ulam, kahit yung kanin, kasi wala siyang parang chemical. Tapos, ganito na pong kumukulo na. Ilalagay na po natin yung sibuyas. At siyempre, sunod na natin yung bawang o garlic. At siyempre, ang ating walang kamatayang isda na gagawin natin flavor sa malunggay. Ito na po siya. Sardinas. Walang kamatayang isda. Para maging malasa naman yung malunggay. Yan.
Yan, so yan, kumukulo na. Lalagyan lang po natin yan ng magic sarap. At siyempre, lalagyan din natin ng asin. Ito, asin. Suka. Ayan, so haluin nyo po para po hindi po magbilog yung gata. Ayan, so sarap. Liunas ako. Anong ilag? Yan, so ilalagay na po natin yung malunggay. Sako. Yan. So, haluin po natin yan. Ha? Haluin po natin ng dahan-dahan ang malunggay. Dahan-dahan lang po kasi papait po yung gulay. Yung mabasa lang po yung malunggay para mapareho po sila maluto. Yan. Dandan lang. So, pahinain natin yung apoy. Para hindi po masunog yung sinuluto natin. Dandan lang tayo ngayon sa apoy. Yan. Ay, ano po. So, kay Ma'am Kasweet Channel, shout out po kay Ma'am Aseret. At sa lahat po ng KTS Family, hashtag KTS Family. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, so pag nakikita nyo pong medyo tuyo na po siya, pwede nyo na po ilagay yung sunod na, ito pong susunod na gata. Ito na po yun. Yung pinakaunang gata po, ilalagay na po yan. Yan. Alright. So, linagay ko na po yung pinakaunang gata ng nyog.
para po mas maging masarap po yung gulay natin. Ayan. Siyempre, dito na po natin ilalagay ang ating specialty. Isusunod na po natin ang ating sili, ang specialty natin. Ayan. So, ayan. Wow, sarap. So, maraming salamat pa din sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Lalong-lalo na po kay Kuya Elgin at kay Ma'am Lyra at sa lahat ng mga taga-Misibis family. Alright, nice buds. Hi! Shoutout din pala kay Woody ng kabarangay ko dyan sa Dinagaan, Legazpi City. Alright. Shoutout din dyan sa Manito, sa Carretero family, kay Crisanto na andyan sa Maynila. Ingat lagi mo sa pagdadrive. At kay Tulets, kay Primong Tulets. Shoutout sa inyo dyan lahat. At siyempre kay Julius Amar sa nalalapit nating laban. Julius Amar, eto, nagluluto ako ng masarap para mas malakas ako sa paglaban ko sa'yo. Ayan, so, titikman natin. Sarap. So, mga ka-adventures, maraming salamat sa patuloy pong pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana po maki-share na lang, and like and subscribe. Maki-share, like and subscribe na lang sa aking YouTube channel. At abangan nyo din po ang mga susunod ko pa pong mga adventures. So, alright. Ayan po, naluluto na po yung linuto natin na ginataang gulay na malunggay with sili and spicy. Alright. Dito kasi, daanan po yan sa amin. Itong likod na to. Sa gilid lang po ng bahay namin. So, maliit lang po to. Halos. Maliit lang pong pader. Huwag nang malunggay. Ayan, wow. Ayan, so luto na po mga ka-adventures ang ating gulay. Ayan, so kitang-kita na po. Kitang-kita na po yung so, ayan po, kitang-kita na kasi yung gata niya lutong-luto na po. Ayan. Ayan po yung gata niya. So, ayan po yung mga sili. Kasi yung mga anak ko, paborito din po yung sili. Kaya linalagyan ko din po yan ng sili. So, shout out na lang sa inyo, Kuya Siyang, Kuya Dods, sa mga tropa namin.
Lahat ng tropa pips namin na pinakaunang vlog ko. Kay music vlogger. At kay sa lahat ng mga vlogger pa dyan. Sa Bicol vlogger. Sa Bicol vloggers natin sa mga kay Boy Lado. Shout out sa iyo dyan, Boy Lado. Sana makita mo tong video ko. Kapasyal ka sa aking YouTube channel. Itong isa din na Oragon. Bicolano vloggers din. Kay Boy Lada. Kaibigan ko din yan si Boy Lada. Kaso hindi pa kami nagkikita Medyo busy din yata. Kaibigan ko din yan si Boy Lada. Tsaka si Boy Lado, hindi ko pa din yan nakikita. Kahit taga Bicol din yan. Kasi part siya ng Naga Medyo Camarinesor siyang part. Dito kami sa Albay. Okay. Maraming salamat mga ka-adventures. Naluto na po ang ating gulay. So ito na po siya. Ito na po ang finished product. Ayan mga ka-adventures. Luto na po. Alright, kain na na. Please like, share, and subscribe. Thank you very much. Katie's family, thank you.